Hello everyone! Ito na naman po ang inyong lingkod, Mama O. Today I'm gonna show you 3 ways to cook cassava. Unahin muna natin ang ating puto LANSON sa Visayas. Ganito po ang pagbabalat namin ng cassava sa Visayas. Huwag niyo pong i-stock ng matagal ang cassava dahil madali itong masira. Mga 3 days lang, pagka mga 3 days lang pwedeng i-stock. Huwag niyo pong balatan ang cassava, hugasan po ito mabuti. Tapos yung balatan ang kamoteng kahoy, gadgarin po ito ng pinong-pino. At salain po sa malinis na lampin. Pigain po itong mabuti. Pwede ring maging moist kung tirhan mo ng kunting katas ang iyong cassava. Ganito rin po ang pagpiga. Kung wala kayong lampin sa bahay, pigain mo na lang yung kamay. Tapos, lagyan mo na rin ng asukal. Depende na po sa inyo kung gaano karami ang asukal. Mabuti. Pagkatapos mong haluin, lagyan mo ulit. Tikman mo muna, tapos lagyan mo ulit ng asukal. Pagkatapos nyo pong haluin ng mabuti, ilagay nyo po yung young coconut. Pagkatapos po, yung mold, lagyan mo ng star margarine para hindi dumikit. Pagkaluto na, hindi na dumikit yung puto LANSON sa lata. Pwede rin pong mold. Ganyan po ang paglagay. Tinirhan ko po ng mga katas ng cassava para maging moist ang aking puto LANSON. I-steam po natin ang ating puto LANSON hanggang sa maging translucent. Takpan po natin ng dahon ng saging para hindi maging masyadong moist. After 15 to 20 minutes, check po natin kung translucent na yung color ng cassava. At saka, ayan, luto na siya. After 15 to 20 minutes, luto na. Ayan. Sarap nito. Tignan mo. Matikman mo. Sarap. I'm sure, miss na ng ating mga OFW yung puto LANSON. Ito naman po ang cassava pudding. Haluin nyo ito muna, lagyan ng asukal, ang cassava, ginadgad na cassava, at saka lagyan po ng condensed milk or evap at timplahan na lang po natin. Tapos po, ilagay na natin po sa ating lianera na nilagyan natin ng margarine. Pagkatapos po natin lagyan ng margarine, pwede rin lagyan ng asukal at ilagay na natin yung ating cassava pudding na may condensed milk at saka lagyan natin ng cheese on top, tapos steam po natin.
Patakin po natin ng mga 30 minutes. Ayan. Ganyan po itsura ng steam na cassava pudding. Ito naman po ang ating linupak na cassava sa Visayas. Ayan niyo po kung gaano ka-unique ang paggagawa namin ng linupak na cassava sa Visayas. Maganda pong panding ito sa mga folks natin. Malaman din po natin kung paano nila ginawa ang linupak na cassava. Pwede rin pong saging na ganito. Mas masarap po kung saging. Tsaka hindi po masyadong sticky. Ganyan. Ayan, luto na siya. Sarap. Tikman mo. Oh. I'm sure naglalaway na yung mga OFW natin dyan. Shout out sa naglalaway. Sarap. And that is the 3 traditional methods of cooking cassava in the Philippines. Cassava in English, kamoteng kahoy in Tagalog, balinghoy in Ilonggo, patyoka in Canaraya. Please don't forget to subscribe and click the notification bell so you'll get notified whenever I post new videos.